Rebecca. Hindi mo yun pwedeng gawin sa akin. Huwag mo akong binitigla. I'm sorry. Sumama ako sa'yo dahil masyadong magulo dun sa pamilya ko. Akala ko naman matatahimik ako sa'yo dito. Pero kung babastasin mo lang I'm ako sorry, ng ganyan... I'm sorry, hindi yun ang intention ko. Nadala lang ako. Anton! Pinagsamantalahan ako! Alam ko ilang buwan na yung nakalipas, pero hindi naman siguro ganun kadaling kalimutan yun, di ba? Sinusubukan ko naman eh! Alam ko. Naintindihan ko. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo nang ipaalala sa akin yung gabing yun. Okay. Magpahinga ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi mo na kailangan umalis. Dadan ako sa labas matutulog. Pasok ka! Huwag kong mag-alala. Huwag mong isipin yung nangyari, ha? Ha? Pakikiusapan ko ulit si Ruben. Huwag kang mag-alala, Andrea. Naku! Nakakapilipit ang dila, Nay. Huwag niyo lang kilalanin yan. Di naman yan titira dito, eh. Okay lang po, Red. Hindi na po kailangan ng mga polis kung ayaw ako talaga ng anak na dito. Okay lang po. Mag-aalala, ha? Aray! Ruben. Pinalis ko na ang mga polis. Umapar ko nandito, titira siya. Si Anden? Anden na lang tatawag ko sa'yo, ha? Nay, pwede ba mag-usap muna kami? Usap ka. Sa labas, nang makapaganda tayong pagkain. Ay, sige po, bumili tayong pagkain para magsalo-salo tayo, ha? Salamat na pinayagan mo ako tumira dito. Itong bahay na to, nakikitira lang kami. Pinahiram lang sa amin. Bukas makalawa, babalik may-ari para maningil na renta ng bahay. Isa lang sa mga iniintindi namin. Sa pagkain, tubig, kuryente, lahat yun, may presyo. Hindi ko. Presyong pera ang kailangan. Pera ang dapat pinaghihirapan. Alam ko. Tatapitin kita. Baka makampante ka. Hindi namin kailangan na isa pang poproblemahin dito sa bahay. Hindi ako magiging problema. Pagtrabaho mo, pagtira mo dito. Hanggang nandito ka. Kahit ano gagawin ko. Ano totoo sinasabi mo? Nalayo ko ng sinungaling. Pero isa pa. Huwag mong isipin na isa ka na sa amin. Kahit nakatira ka dito. Dahil sa asa mo pa lang. Hindi ka pa rin parte ng pamilyang to. Kapal talaga ng mukha niyang lalaking yan eh. Halikan ba naman ako kapal ng mukha mo ah? Pero hindi ka na nakapagsalita. Kadire! Makababoy! Mag-ingat ka sa kanya, Serena. Matigas ka. Pero babae ka pa rin. Ano ka ba? Walang kahit na sinong babae ang dapat magpakahina para lang sa isang lalaki. Huwag kang magpakasiguro. Dahil ako, napaikot din niya ako. Kahit ikaw? Pagkatapos siyang nahiwalay sa kanyang asawa. Ako naman ang pinagtirian niya. Minahal ko siya. Akala ko totoo. Pero nung harapin ko siya tungkol sa smuggling, mas pinili niyang itago yun at iwanan ako. Tinalikuran din niya ako, Serena. Tulad ng ginawa niya sa kapatid mo. Hindi naman sa ilalahat ko ang mga lalaki, pero alam mo, may mga natitira pa rin dyan na handang magmahal ng buong-buo. Yun nga lang, hindi kasali dun si Anton. Alam ko mahal mo si Ruben, Serena. At baka hanapin mo yun kay Anton. Imposible. Si Ruben lang makakapagbigay nun sa akin. At yung kay Anton ang dapat sa kanya. Dapat dyan mabulok sa kulungan. Pagbayaran niya lahat ng mga panlulokong ginawa niya. Yun ang dapat sa kanya. Sige na. Magmamanman na ako dito. Maghahanap na ako ng ebidensya. Huwag kang magmadali. Wala akong balak na mag-ubos ng oras para dito. Gagawin kong lahat para matapos na to.
Material na ebidensya ang kailangan nyo, di ba? Yun ang hahanapin ko. Para meron kayong kasong maisang palaban sa kanya. Para maipanalo nyo ang kaso. Gagawin ko ang lahat para lang makahanap ako ng ebidensya. Sige na, sige na. Magsisimula na ako. I told you, tita. Pabayaan nyo na muna yung kaibigan ko. Kailangan ko siyang makausap. Kailangan ko malaman yung sinasabi ni Anton tungkol doon sa lalaking kumidnap sa kanya. Di ba nakausap nyo naman na si Rebecca? Ay, ayaw niya magsalita. Eh then bakit niyo pa ko pinipilit? Dahil malakas ang kutob ko na importante yung tinatago niya sa akin. Sabihin mo na sa akin kung nasan siya ah. Na kay Anton siya, Odessa. There, I said it. Tigil ka na ba? Hindi ko alam kung anong nangyayari sa anak mo, Odessa. But the truth is, wala sa ating dalawang sinamahan niya. Maybe she wants me to find Adriana first, Manolo, bago siya umuwi sa akin. Yun lang naman ang hinihingi ni Rebecca sa akin. Makakaasa ka, Ildefonsa. Lahat ginagawa ko para hanapin ang anak ko. Thank you for siding with me, Manolo. Let's go. Sandali. Kaibigan ka ni Rebecca. Kung ayaw niya magsalita, parang awa mo na, ikaw na magsalita, Kara.